susundin anuman ang suliranin. Lahat ay aking kakayanin, pagkat ikaw ay kapiling. Subukin man ng panahon, mananatili sa'yo, Panginoon. Walang alinlangang maglilingkod, walang pangambang sa'yo ay susunod. Hindi susuko at hindi ito, patuloy lamang sa iyo, Panginoon. Ikaw ang aking paglilingkuran, kahit saan dalhin. Ikaw ay lagi kung susundin anuman ang suliranin. Lahat ay aking kakayanin, pagkat ikaw ay kapiling. Subukin man ng panahon, mananatili sa'yo, Panginoon. Walang alinlangang maglilingkod, walang pangambang sa'yo. Magandang gabi po sa bawat isa. At sa gabi pong ito ay tayo ay muling mag-aaral ng salita ng ating Panginoon. Napakahalaga po ito sa ating buhay bilang Kristiyano, na kung saan tayo po ay laging kinalulugdan ng ating Diyos dahil sa kanyang mabubuting ginagawa sa ating buhay. At ito pong gawain nito ay napakahalaga, itong programa, ang Tinig ng Pag-asa. Kaya bago ang lahat ay binabati ko po ang ating mga kapatid sa pananampalataya mula Luzon, Visayas and Mindanao, and maging sa labas ng bansang Pilipinas, sapagkat lumalawak na po ang ating gawain, hindi lamang national, hindi lamang sa ating bansang Pilipinas, maging sa labas ng bansa. Mayroon na rin po tayong mga gawain doon sa pamumuno po ng ating Bishop Leo. So, of course, binabati ko rin po ng magandang gabi ang ating Bishop Leo Bidanya, na siyang ama ng ating, sabi nga ay ang ating pinaaniban na gawain na ito, ang Jesus Be Lifted Up Church, at maging sa kanyang may bahay kay Reverend Stella Bidanya at sa buong pamilya ng Bidanya family, ay patuloy kaming nananalangin na kayo ay higit na pagbalain ng ating Panginoon, sapagkat kayo ang naging gabay din namin para lalo kaming higit pang magporsige sa pagsunod sa kalooban ng ating Panginoon. So, bago ang lahat, tayo po ay manalangin. Father God, in the name of Jesus, by the power of the Holy Spirit, thank you, Lord, for your love, for your goodness. Thank you for your guidance, protection. Thank you for answering all our petitions or our requests, our prayers. Truly, Lord, napakabuti mo sa aming buhay. What you said in your word, if we will confess our sins, you are faithful and just to forgive us. Kaya Lord, marami pong salamat sa lagi mong iginagawad na kapatawaran sa aming buhay. At napakabuti mo, O Diyos. At sa gabi pong ito, patnubayan mo po ang bawat isa. Higit bigyan mo kami ng kaunawaan ng aming kaisipan, upang sa ganun ay higit pa naming may apply sa aming pang-araw-araw na buhay ang salita na lagi naming naririnig mula sa iyo, O Diyos. Ito pong aming dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen. So, sa gabi pong ito, mga
minamahal kong kapatid sa pananampalataya, ay doon po tayo po-focus sa ating tema, ang Revelation chapter 22 verse 12. Ang sabi po rito, "Look, I am coming soon, my reward is with me, and I will give to each person according to what they have." So, narito ako'y napaparito at maaga, okay? Paparito na maaga ang ating Panginoon, at sabi nga, idala-dala niya yung pagpapala para sa bawat isa sa atin. But it is based on our performance habang tayo ay nasa mundong ito. Kung ano yung performance, pinapakita natin sa ating Diyos na buhay. So, yun po yung magiging basihan ng ating Panginoon para tayo ay higit na mapagpala. So, may ilang bagay lamang po ako na nais na ihayag sa inyo sa gabing ito. At ang aking title ay The Rewards of God to His Faithful People. Ano ba yung sabi nga ay gantimpala na pwedeng ibigay ng ating Panginoon doon sa tapat na kanyang mga lingkod. Una, ang nais ng Panginoon na ibigay sa bawat isa sa atin ay yung kanyang katapatan. Pero nais ng Diyos na maging tapat tayo sa Kanya. Okay, noong una pa man ay tapat ng ating Diyos. Laging tapat siya sa lahat ng aspeto ng ating buhay. Laging naririyan siya para agapayan tayo sa nais natin sa ating buhay. Ano man yung ating desire, ano man yung ating prayers, naisin sa ating buhay, sa ating pamilya, sa ating sarili, sa ating trabaho, negosyo, o maging sa pag-aaral doon sa mga kabataan, ang Diyos ay laging naririyan tapat sa atin na ibigay ang lahat na nais natin. So, God's faithfulness, number 1, ang kwan po rito, ang sinasabi. Ang sabi nga po sa Deuteronomy chapter 7 verse 9, "Know therefore that the Lord your God is God. He is the faithful God, keeping His covenant of love to 1,000 generations of those who love Him and keep His commandments." So, kaya't sabi nga, pakakatandaan ng bawat isa sa atin na si Yahweh ay ating Diyos. Siya yung Diyos ng katauhan, Diyos ng lahat na nagbibigay ng pangangailangan. Kaya't pakatandaan ninyong si Yahweh na inyong Diyos ay siya na marunong na sabi nga ay hindi marunong sumira sa pangako. Tapat siya sa lahat ng umiibig sa Kanya at sumusunod sa Kanyang mga tuntunin. Ipinadarama niya ang Kanyang pagmamahal hanggang sa ika-1,000 sanlahi. So, nandun po yung katapatan ng ating Panginoon eh. Hindi po siya, sabi nga, ay sumisira sa lahat ng Kanyang mga pangako. Kapag nangako ang Diyos ay gagawin po niya yan. Sinisigurado niya na magiging maayos yung ang kalagayan ng buhay ng kanyang mga anak, yung kanyang mga lingkod, dahil yun ang kanyang pangako, yung faithfulness niya, okay, sa bawat isa sa atin. So yun po yung isa na mga, sabi nga, sa mga gantimpala na pwede nating matanggap mula sa ating Panginoon, yung kanyang faithfulness, yung kanyang kahabagan, yung kanyang kabutihan sa ating buhay. Marami pong mga Kristiyano ngayon na nakikita natin ay nagiging matagumpay sa buhay nila dahil sa faithfulness ng Diyos sa atin, sa pangako ng ating Panginoon. Kapag yan ay nai-release sa iyo, yung pangako na yan, kahit anumang mangyari ay matatanggap mo yung pangako na yan, dahil yan ay pangako ng Diyos, hindi pangako ng tao. Kaya't ang sabi rin sa Hebrew chapter 11 verse 16, "And without faith it is impossible to please God, because anyone who comes to Him must believe that He exists and that He rewards those who earnestly seek Him." So, makikita po natin dito na sabi nga ay imposible kapag ang isang tao ay walang pananampalataya, ay imposible po na sabi nga ay mapiplease natin, mabibigyan natin ng kaluguran ang ating Diyos. Okay? Because sabi nga, ang bawat isa na lumalapit sa Kanya
at naniniwala na ang Diyos natin ay buhay, patuloy na nag-i-exist, may reward tayong matatanggap mula sa Panginoon. At yung tao na nagsisik, okay, na hinahanap niya yung kalooban ng ating Diyos, may reward siyang matatanggap mula sa ating Panginoon. Kung hindi tayo sumasampalataya sa Diyos, hindi natin siya mabibigyan ng kaluguran. Sapagkat ang sinumang lumalapit sa Diyos ay dapat sumampalatayang may Diyos na buhay na laging mayroong sabi nga ay pangako sa bawat isa sa atin. So napakahalaga po yun, yung mga promises na yun, yung faithfulness ng ating Panginoon. Dapat po ay wag nating iwala po yun, ang kanyang katapatan sa atin. Kung tayo po ay patuloy magiging tapat sa ating Diyos, higit na sabi nga ay tapat siya sa atin. Sa buhay ng bawat isa, marami pong mga pagsubok tayo nararanasan, pero na-overcome po natin yung mga problema na yun. Bakit? Tapat ang Diyos sa atin. Tapat ang Diyos sa atin sa lahat ng aspeto ng ating buhay. Minsan ay hindi na natin kaya, pero dahil tapat ang Diyos sa atin, binibigyan tayo ng kalakasan. Binibigyan tayo ng determinasyon na ma-overcome yung mga bagay na sa tingin natin ay napakahirap gawin. Kaya napakapalad po natin. Bakit? Dahil nakilala natin ang Diyos. May Diyos tayo na patuloy na gumagabay, patuloy na nag-iingat sa atin, at patuloy na nagbibigay ng gantimpala sa buhay ng bawat isa sa atin. At ang number 2 po rito ay ang pangako ng Diyos, ang reward ng Diyos sa mga taong nananampalataya sa Kanya ay yung God's promise of blessing. Yung sabi nga, yung gantimpala, yung blessing, okay, na pwede nating tanggapin mula sa Kanya. Okay, kung tayo ay patuloy na sumusunod sa kanyang naisin, sa kanyang mga inuutos, may mga correspondings na pagpapala na tayo ay matatanggap mula sa ating Panginoon. Hindi pa lamang sa ngayon, maaari, matagal na tayo nananalangin sa Diyos, pero wala pang, sabi nga, response ang ating Panginoon. Maaring nandun ka sa mga tatlong bagay na nais ng Diyos, yung yes, no, at saka wait. Maaring doon ka sa waiting, okay, na area. Kaya dapat ay manatili po tayong matatag sa lahat ng sitwasyon ng ating buhay. Ang sabi nga po sa Psalms chapter 19 verse 11, "By them your servant is warned. In keeping them there is a great reward." Ang mga utos mo, Yahweh, ay babala sa iyong mga lingkod. May sabi nga, may malaking gantimpala kapag sabi nga ating sinunod ito. Alam niyo po, ay ang napakalaga po sa buhay ng Kristiyano na responsibilidad kapag tayo po ay nakakilala na sa Panginoon at tinanggap natin ang Diyos bilang Panginoon at sariling tagapagligtas, yung maihayag yung kabutihan ng Diyos. Kung paano ka nabago, nakilala mo ang Diyos na sarili mong Panginoon at sarili mong tagapagligtas, yung narinig mong salita yun, dapat ay i-share mo yun para yung nararanasan mong kagalakan mula sa ating Diyos, yung nararanasan mong katiwasayan sa buhay ay maranasan din ng iba. I remember po nung kami ay sabi nga ay pumunta ng do sa week or sa burial ng aming pamangkin sa Batangas, ay napakarami pong tao. At dahil yung aming pamangkin na yun ay sabi nila ay may angking kabaitan, ay you just imagine ay 25 years old pa lang ay sabi nga ay kinuha na siya na sabi nga ay nawala na siya sa mundong ito. Pero bago po yun ay nalagutan ng hina, yun naman po ay matagal nang tumanggap sa ating Panginoon at tumanggap sa ating Panginoon dahil lagi po yun ay sabi nga ay kinakausap ni Pastora Irene. At nandun po kami sa Batangas, Rosario, Batangas, ay nakiusap si Pastora Irene do sa kamag-anakan na kung pwede magkaroon ng gawain. Dahil yun naman po yung desire natin, kaya tayo, ang priority natin, kaya tayo makapunta roon para maihayag yung kabutihan ng Lord, maihayag yung kaligtasan sa kanila, matanggap nila. At noong sinishare po natin na yung Word of God, talagang nakikita natin yung eagerness ng mga tao na makinig ng salita ng Diyos. Very attentive po sila. Yung iba po ay nando sa loob ng bahay pero naglabasan po sila. At talagang nakinig, doon umarap po sila.
doon sa kung saan doon po tayo nakapwesto ay yung mga sabi nga yung iba na nasa lamesa talagang sila po ay tumigil muna huminto at nakinig po sila at naramdaman po namin nang nandoon kami yung pagtanggap nila yung salvation, yung pinatanggap na po natin ng salvation talaga sila ng kaligtasan, yung pag-accept nila kay Jesus Christ ay naramdaman natin. Naramdaman po namin ang kanilang sabi nga ay yung kanilang eagerness na tanggapin ang ating Panginoon bilang sariling tagapagligtas ng kanilang buhay. At nung gabi pong yon ay nag-uusap kami nung aking bayaw dahil yung asawa niya doon tagaroon nga po sa Rosario sa Batangas ay pinaliwanag niya sa akin na simula nung sila ay naka-stay roon ay wala pang nag-share ng salita ng Panginoon. Kaya sabi niya ay napakapalad nila ba dahil kahit papaano ay may nakapagpahayag ng salita ng ating Panginoon. Kaya sayang nga lang po at sabi nga ay malayo kami, pero later on sabi ko nga ay may gagamitin ang Lord para magkaroon ng gawain sa lugar na yon sa Rosario, Batangas. At although na sila po ay talagang religyoso sila at may kapilya pa sila doon sa lugar nila, nagpatayo ng kapilya, pero walang imposible sa Panginoon na sila po ay tumanggap sa ating Diyos na buhay. Kaya kapag ganun po yung ating desire sa ating puso na may hayag yung kabutihan ng Diyos, na kapag nakakilala na tayo, na i-testify po natin yung ating testimony sa harapan ng mga tao, magkakaroon po sila ng pagbabago ng buhay, magkakaroon po sila ng eagerness na sumunod sa kalooban ng Panginoon. At ang kasunod na dito po yung pagpapala mula sa ating Panginoon na hindi maubos-ubos, hindi sabi nga ay wala nang sukat paglagyan. At ang sabi po sa Psalms chapter 84 verse 11, "For the Lord God is a sun and shield, and the Lord bestows favor and honor. No good things does He withhold from those whose walk is blameless." Ang sabi po roon sa Tagalog, "Pagkat ang Panginoong Yahweh, pag-asa at sanggalang kami pinagpapala mo sa pag-ibig mo at dangal. Hindi siya nagkakait ng mabuting mga bagay sa sinuman. Ang gagawin ay matuwid at marangal." Tandaan po natin, ang Diyos po ay hindi nagkakait ng anumang mga bagay na iskabubuti ng bawat isa sa atin, sapagkat siya ay tunay na Diyos. Okay? Sa anuman, sa basta as long as na ginagawa natin po yung ating responsibilidad sa harapan ng ating Panginoon. Ang sabi ko nga po kanina, ang isa sa responsibilidad ng isang Kristiyano, dapat po maihayag yung salita ng Diyos at marami dapat ang makatanggap ng kaligtasan mula sa ating Panginoon sa pamamagitan po ng kanyang mga lingkod. Useless po ang pagka-Kristiyano natin, mga kapatid, kung nasa kalooban lang natin, nasa isip at puso lang natin na nakatanim yung kabutihan ng Panginoon. Dapat po yan ay isinishare po natin. Dapat po maraming tao ang makakilala at makatanggap sa salita ng ating Panginoon. At diyan ay higit na nalulugod ang ating Panginoon. Sabi nga, ang gawang mabuti sa mundong ito ay hindi yun ang paraan para magkaroon ng kaligtasan ang isang tao. Dapat po talaga makarinig siya ng salita. Dapat po mayroon siyang pananampalataya. Ang pananampalataya ay magmumula muna ito sa pakikinig at pagtanggap sa ating Panginoon. At ang kahabagan ng Diyos ay magmumula muna ito sa pagtanggap natin sa ating Diyos na buhay. Tinatanggap natin siya bilang Panginoon at sariling tagapagligtas ng ating buhay. At ang number 3 po rito, ang sabi nga ay God's justice, ang katarungan. Okay? Katarungan na mula sa ating Panginoon. Minsan tayo, mga Kristiyano, nakakaranas po tayo ng mga persecution sa buhay. Pinipersecute po tayo ng ibang tao. Subalit hayaan po natin. Huwag po tayong gumanti. Hayaan natin na ang Diyos ang gumanti para doon sa tao. Instead, ipag-pray po natin siya. Ipanalangin po natin na magkaroon siya ng pagbabago. At hayaan natin na gumalaw, makialam ang Diyos sa kanyang buhay. Kasi kapag sabi nga ay tayo pa yung magkakaroon ng reaksyon, ay dapat ay sabi nga ay magkakasala lang tayo. Kaya sa ating buhay ay manahimik na lamang po tayo.
Yun po yung sabi ko yung natutunan ko sa aking pagbabasa na dapat ay ang isang marunong na Kristiyano ay minsan kailangang manahimik ka rin lang. At sabi nga doon ay sa Galatian at sa supporting verse po ito sa God's justice 6:7, do not be deceived. God cannot be mocked. A man reaps what he sows. So tandaan po natin, huwag ninyong akalaing madaya ninyo ang Diyos. Kung ano ang itinanim ng tao, yun din ang kanyang aanihin. So marami po tayong alam na mga Kristiyano, mga tao na sabi nga ay nililibak, okay? Binabakbite. Pero at the end of the day, yung tao na binabakbite o nililibak ay sabi nga mas inaangat ng Panginoon. At ang sino nga sabi nga nagpapakumbaba ay siya yung itinataas ng Diyos, at ang sino yung nagmamataas ay siya yung ibinababa ng ating Panginoon. Kaya mapalad po tayo dahil ang mga pangako ng Diyos, yung promises niya ay nauunawaan natin, natatanggap natin, at pwede nating i-apply itong pangako niya sa ating buhay. Amen po ba? So, sabi nga doon sa Revelation chapter 22 verse 12, look, I am coming soon. Ito po yung ating binasang theme verse kanina. My reward is with me and I will give to each person according to what they have done. So, kapag tayo ay sabi nga ay nandun yung ating pagsunod, yung justice ng Panginoon ay sabi nga ay talagang maayos sa ating buhay. Okay? At yung mga tao na nag-underestimate sa kapwa niya ay bahala na ang ating Panginoon, sapagkat yan naman yung promise ng Panginoon yan naman yung rewards ng Panginoon, yung justice. Siya ang bahala, siya yung hukom, ang ating Panginoon. Basta tayo ay magpatuloy lang sa ating ginagawa sa ating buhay Kristiyano. At ang pang-apat po rito ay sabi nga ay yung eternal life. Ito po yung reward ng ating Diyos sa mga taong patuloy na sumusunod sa kautusan ng ating Panginoon, yung eternal life. At sabi nga, if we will only obey and be humble before Him, we will be receiving honor, riches, and long life. So napakalaga po nito, yung pagsunod natin, yung pagpapakumbaba natin sa ating Panginoon, kasi isa yan po sa dapat sa isang karakter, okay, sa isang katangian ng isang Kristiyano, na tayo po ay mayroong pagsunod at pagpapakumbaba sa harapan ng ating Panginoon. At ang sabi po sa Mateo chapter 19 verse 29, and everyone who has left houses or brothers or sister or father or mother or wife or children or fields for my sake will receive 100 times as much as and will inherit eternal life. Okay? Kapag iniwan ni man ang kanyang tahanan, mga kapatid na lalaki, kapatid na babae, ang ina, ang mga anak o mga lupain alang-alang sa akin, ay tatanggap siya ng sandaang ibayo at pagkakalooban siya ng buhay na walang hanggan. Hindi po ibig sabihin dito na literal na iiwan mo yung iyong mahal sa buhay, yung iyong asawa, yung iyong mga anak. So, hindi po yun ang kalooban ng Panginoon. Ang ibig po rin dito, nabibigyan natin ng priority yung paglilingkod natin sa ating Panginoon. Katulad po ng ginagawa ng ating Bishop Leo. Po, kung saan siya nakararating na lugar para maihayag yung pag-ibig, pagmamahal ng ating Diyos sa loob at labas ng ating bansang Pilipinas, ay siya po ay nagmi-mission. So yun po yung naisin ng Panginoon, na nagmi-mission ka hindi para sa iyong personal, okay, kundi ito'y ginagawa mo para sa maihayag yung kabutihan ng Diyos. Ginagawa mo ito para marami pang tao makakilala, tumanggap sa ating Panginoon. With that, anong ibig sabihin doon? Sandaang ibayo at pagkakalob sa iyo ng buhay na walang hanggan. So, bibigyan ka ng mahabang buhay. Kaya makikita natin ang ating Bishop Leo, parang sabi nga, nasa 45 or 50 years old siya. Kasi bakit? Nakikita natin kung paano siya maglingkod sa Panginoon. Nakikita natin, hindi siya, sabi nga, napapagod kung saan siya nakakarating. Nung nandito nga po siya sa Mindoro, ay nalaman po namin na pumunta po siya ng Bolalakaw. Yan po yung boundary na ng Occidental Oriental ng Mindoro.
Pero you just imagine, for almost 10 hours na nagbabiyahe. Okay, back and forth po yung ating bishop. Pero ang nagpapalakas po sa kanya doon yung sabi nga yung salita ng ating Panginoon. At nakita po rin natin kahit nung Sunday po siya po ang isa po na nandoon na nagbigay rin po ng salita ng ating Panginoon. So nakita pa rin po natin yung kanyang lakas, eagerness po niya. Kaya patuloy po tayo maglingkod sa ating Panginoon. Sabi nga ay hindi po ang basihan yung edad, bata ka man o may edad na, ay sabi nga as long as ikaw ay naglilingkod sa ating Panginoon, higit kang palalakasin, higit kang pababatain, higit kang sabi nga ay bibigyan ng magandang kalusugan ng ating Diyos. Sabi nga, nandun yung tinatawag na eternal life. Yun ang pagpapala na pwede nating tanggapin mula sa ating Panginoon. Bakit? Kasi nakikita ng Diyos na tayo yung kanyang mga anak na gumagawa ng kanyang naisin, na sabi nga maihayag yung kanyang kabutihan sa mundong ito. So, at ang sabi pa nga po rito sa Romans chapter 6 verse 23, sapagkat kamatayan ang kabayaran ng kasalanan, ngunit ang libreng kaloob ng Diyos ay buhay na walang hanggan sa pamamagitan ni Kristo Jesus na ating Panginoon. Mga kapatid, mga magulang ko na minamahal, ang kabayaran ng kasalanan ay kamatayan. Subalit ang kaloob ng Diyos ay buhay na walang hanggan. Nagkakasala tayo sa harapan ng Diyos, pero nandun po rin yung pagmamahal niya. Lagi po siyang naririyan para ibig sabihin ay tayo po ay lagi niyang tanggapin, tayo po ay lagi niyang subaybayan sa lahat ng buhay, tanggapin, bigyan ng kapatawaran sa lahat ng ating mga nagawang kasalanan sa Kanya. Ang Diyos po, nandito lang lagi. Kung babasahin po natin yung Revelation 3:20, ang sabi po ron, lagi po siyang nakatayo sa harap ng ating pintuan. At kumakatok kapag sabi nga, naririnig natin yung kanyang katok at bubuksan yung pintuan, siya ipapasok at sasalo sa ating pagkain. Ang ibig sabihin po rito, ang ating Diyos ay laging kumakatok sa ating puso. Tanggapin natin siya bilang Panginoon at sariling tagapagligtas. At sinisigurado ko, magkakaroon tayo ng buhay na walang hanggan mula sa ating Panginoon. At ang sabi po rito sa panglima po natin, ay ito yung panghuli po natin, yung God's love and grace. Ito po yung gantimpala din ng Panginoon na tayo ay, sabi nga, pag sumunod tayo sa Diyos, walang imposible na makakatanggap tayo ng pag-ibig at sabi nga ay grasya mula sa ating Panginoon. Sapagkat ang sabi po sa kanyang salita sa 1 Corinthians chapter 2 verse 9, however, as it is written, what no eye has seen, what no ear has heard, and what no human mind has conceived, the things God has prepared for those who love Him. Subalit tulad ng nasusulat, hindi pa nakikita ng mata o naririnig ng tainga, o hindi pa sumasagi sa isip ng tao, ang mga inihanda ng Diyos ay para sa mga umiibig sa Kanya. So napakalaga po yun, yung pag-ibig ng Diyos, yung love ng ating Panginoon ay lagi niya. Yan ang ibibigay po sa atin ng ating Panginoon. Okay? At may mga, sabi nga, yung mga beyond our expectation, may matatanggap po tayo sa ating Panginoon. Bakit? Dahil tayo kanyang mga anak. Tayo ay mga lingkod. At sa James 1 chapter 2, James 1 chapter 2, 12, James 1 chapter 12, ang sabi po ron, blessed is the one who perseveres under trials, because having stood the test, the person will receive the crown of life that the Lord has promised to those who love Him. Uy, mapala daw po ang taong nananatiling tapat sa kanila ng mga pagsubok, sapagkat matapos siyang subukin, tatanggap siya ng gantimpala ng buhay na ipinangako ng Panginoon sa mga umiibig sa Kanya. So sa ating pong conclusion, sa ating pagtatapos, ang sabi po sa Colossians chapter 3 verse 23 to 24, anuman ang inyong ginagawa, gawin ninyo ng buong puso, na para bang kayo'y naglilingkod sa Panginoon at hindi sa tao, sapagkat alam ninyo na kayo'y tatanggap ng gantimpala mula sa Panginoon bilang kabayaran, paglingkuran ninyo ang Panginoong Hesukristo. So ito'y nagpapahayag, ang verse na ito ay nagpapahayag na ang bawat
gawa na ginagawa ng para sa Diyos ay may kaakibat na gantimpala. So sa 5 bagay po yun na ating pinag-aralan sa gabi pong ito. Ito po yung pangako ng Panginoon, God's faithfulness. Ito po yung God's promise of blessings, God's justice, eternal life, and God's love and grace. Ito po ay matatamo natin mga kapatid, okay, mula sa ating Panginoon dahil nakikita ng Diyos ang ating performance, ang ating ginagawa sa mundong ito. So marami pong salamat sa gabi pong ito, at sa maikli pong salita ay na sabi nga ay muli nagkaroon tayo ng inspirasyon, nagkaroon po tayo ng muling attentiveness sa pagsunod at paglingkod sa ating Panginoon. So tayo po'y manalangin. Father, in the name of Jesus, once again kami po ay nagpapasalamat sa iyong kabutihan. Thank you, Lord, sa iyong salita na aming narinig, at nawa, Lord, ito ay patuloy na pumasok at magamit namin sa aming pang-araw-araw na buhay Kristiyano. Salamat po sapagkat ang salitang ito ay naging daan para higit po kami magkaroon ng eagerness na sundin ang iyong ninanais sa aming buhay. Salamat po sa aking mga kapatid na nanood, nakinig sa gabi pong ito. Lord, hindi ko man alam ang kanilang naisin, ang kanilang prayer, ang kanilang request. Dalangin ko, Lord, na ito po'y mangyari sa kanilang buhay at maganap, Lord, ayon sa iyong naisin. Marami pong salamat sa iyong pag-ibig, sa iyong pagmamahal sa amin. Ito pong aming dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen and amen. So muli, magandang gabi po sa bawat isa. Kayo po ay muli kong iniimbitahan na lagi po kayong manood, makinig ng ating programa, Ang Tinig ng Pag-asa. Tuwing Thursday po ito na ginaganap. So sa ating buhay Kristiyano, magpatuloy lang po tayo. At ang Diyos ay laging naririyan para tayo ingatan at gamay. Again, magandang gabi po. Ay kapiling, subukin man ng panahon, mananatili sa'yo, Panginoon. Walang alinlangang maglilingkod, walang pangambang sa'yo ay susunod, hindi susuko at hindi hinto, patuloy lamang sa iyo, Panginoon. Ikaw ang aking paglilingkuran, kahit saan dalhin. Ikaw ay lagi kung susundin, anuman ang suliranin. Lahat ay aking kakayanin, pagkat ikaw ay kapiling. Subukin man ng panahon, mananatili sa'yo, Panginoon. Walang alinlangang maglilingkod, walang pangambang sa'yo ay susunod, hindi susuko at hindi hinto, patuloy lamang sa iyo. Walang alinlangang maglilingkod, walang pangamba